What's up mga karubadi siya ganyo kung yung Apong Glenn rep in English Ilocano Agdalaok. My name is Apong Glenn, short for Guapong Glenn. Okay, so this time meron tayong video at all about the I will show you the Pantawid Pasada program for the province for the tricycle drivers, sa mga lahat ng tricycle drivers. Meron tayong ano dito sa probinsya may ano ba yan? Pinamimigay nila na worth 1,000 pesos of gasoline man yan, diesel. Taka di diesel nga, tricycle. Meron bang diesel na tricycle? Hindi, gasolina lang yata yun. Premium or unleaded. Ayan. So, meron pong binibigay ang government natin dito sa provincial government of Ilocos Norte na 1,000 pesos voucher sa mga tricycle drivers na naapektuhan sa pandemic. Of course, alam naman natin na yung mga tricycle drivers natin ay isa sa mga naapektuhan sa pandemic kasi wala namang taong lumalabas, so paano sila magta-tricycle? Paano sila kikita? So naisipan ng ating governor lahat sila sa board ng Ilocos Norte naisipan lang nila na magbigay ng Pantawid Pasada program para sa mga kaibigan nating mga tricycle driver. So ayan, so ipakita na natin, hindi na ako mag-explain. I-explain na lang ni Gov sa inyo or ni Sandro. Ayan. Okay, so tapos na pala. Kung may hindi pa napabakuna, i-cover rin namin yan. So yun po ang guarantee namin sa inyo. Gas voucher, insurance, and bakuna, no? So maraming salamat po sa inyo. Alam ko po na talagang mahirap po itong pandemya para sa ating lahat, especially yung mga tricycle and PUV drivers natin dahil walang pasok, mas konti na yung mga commuters po natin. But alam po natin na yung ginagawa po ninyo ay talagang mahalaga at we appreciate yung serbisyo po ninyo sa Bangi. Kaya naman sasuportahan po natin lahat ng TODA dito po sa Bangi at sa buong Ilocos Norte. Maasahan po ninyo na ito lang po ang simula ng programa para sa mga TODA po natin. Tuloy-tuloy po to. So sabihin nyo lang po kung anong kailangan po ninyo in the future. And of course, kasama ko rin po ang aking mas gwapo at mas matalino na kasinsin. Nandito po ang panganay ng next president po natin na si Bongbong Marcos. Ito po ang akin na kasinsin na mas popular pa sa akin. Nandito po si Sandro Marcos. Naimbag na bigat tayo amin na po. Unang-una, palakpakan naman natin ang aming minamahal na governor, si Gov. Matt Marcos Manotoc. And of course, ang aming minamahal na mayor, si Mayor Fidel Matu. At nandito lang po ako. Hindi lang naman para makilala niyo ako bilang tao na gustong tumulong. Nandito po ako para ipakita ang aking suporta sa mga tricycle drivers, hindi lang po sa Bangi, kundi sa buong probinsya. At alam namin ni Gov, alam namin ni Mayor kung gaano kahirap ang buhay ngayon ng isang tricycle driver, kung gaano kahirap kumita ngayon. Kaya napakahalaga po para sa amin na habang nangyayari itong pandemya ito, habang nandito ang COVID, inaasikaso natin ang kaligayahan at ang trabaho po ng tricycle driver. Kaya napakahalaga po para sa amin na makaabot kami ng konting tulong po
sa inyong lahat ngayong araw na ito. Kaya sa katulad na sinabi ni Apogo, meron pong 1,000 gas voucher, may pambakuna at may insurance na po kayo. At inaasahan po namin na kami po sa probinsya, ito pa lang ang simula po ng aming pagtutulong sa inyong lahat. Kaya nandito din ako, hindi lang para makiabot ng konting tulong, kundi para humingi din ng tulong sa inyong lahat po. Dahil sa susunod na halalan, ako po ay tatakbo sa pagkadiputado ng unang distrito ng Ilocos Norte po. Kaya inaasahan ko ang suporta ng lahat ng TODA representatives, ng lahat ng tricycle drivers, at maaasahan nyo din ako. At ang pangako ko sa inyong lahat, ang lahat ng tulong, lahat ng tiwala po na may ibibigay nyo sa akin, ibabalik ko din sa mga tricycle drivers at sa TODA representatives sa tamang panahon na po. At asikasuhin ko po kayo, at hindi lang ako dito para umiikot para sa aking sarili, kundi umiikot din para sa susunod ng Pangulo ng Pilipinas, ang aking tatay, si Bongbong Marcos po. At alam niyo ako, hindi kong mananalo pag mananalo ang aking tatay bilang Pangulo, at bibigyan niyo ako ng pagkakataon para makipagserbe sa aking mga kakilyan, po, at mas lalaki pa at mas nadami pa ang tulong na may ibibigay namin, hindi lang sa mga tricycle drivers kundi sa lahat ng tao ng Bangia po. Sinasabi ko na nga kay Gov, baka kung manalo yung tatay ko at bibigyan niyo ako ng pagkakataon, yung 1,000 na gas voucher magiging 5,000 na. Hindi, pero yan talaga ang aming pinagtratrabaho po. Kasi kung mananalo ang aking tatay, hindi lang opisina ng diputado ng unang distrito. Pag bibigyan niyo ako ng pagkakataon ang mag-aasikaso at mag-aayos ang inyong mga problema. Hindi lang si Gov. Matthew Marcos Manotoc ang aayos ang inyong problema. Hindi lang si Mayor Fidel Simatu, hindi lang si Senadora Amy Marcos, kundi ang Pangulo ng Pilipinas ay magbibigay po ng tulong dito sa Ilocos Norte. Kaya yan lang nga po, inaasahan ko ang inyong suporta. Nagpapasalamat ako sa inyong lahat na binigyan niyo ako ng pagkakataon para makapagsalita ngayong araw na ito. At sana naman po, hindi lang tayo solid BBM, kundi solid Sandro Marcos din po. Diyos unay tiyag nina. So tapos na So nakita nyo naman, pati si Governor, siya na yung naging gasoline boy sa mga tricycle driver. So nakita nyo naman, pati si Gov ay nag-gasoline boy na para sa ating mga kaibigan na tricycle drivers. Every town pumupunta sila. Hindi lang sa Burgos, ito rin sa Lawag, sa Batak, and everywhere in Ilocos Norte. They are planning to give all our tricycle drivers ng ganitong programa para sa lahat ng mga tricycle drivers. Ayan, so yan, tapos na. Maraming salamat sa panonood and I hope you enjoy. Sa mga hindi pa naka-subscribe, mag-subscribe kayo. Huwag lang kayong manonood dyan. At saka kung may advertisement yung mga pinapanood nyo, huwag nyo namang i-skip para naman meron tayong pera.
And of course, ano naman, sa mga hindi pa updated, mag-update kayo. Just ring the notification bell and yun lang. So once again, this is again your Kunyo Boy Apong Rapid in English, Ilocano, Upload. Peace out. Bye-bye.